are 91.9 Chiki Bay. Oras na to, 10:39 na. And we're down to the last part of the Thursday Tambayan episode with Ehspep alias Chai. So nickname niya Chai pero Ehspep yung real name. Very very unique lagi kay imong name. Unsa ingon sa imong mama ana, how do you defend your name? Hindi na ko real name. Ha? Hindi na ko real name. Unsa man gyud yung real name? Basta, hindi na siya real name. Dagang kay ka sekreto ha. Nananid na kay para di mo quiet pa. So imo lugar ng screen name Char. Char lang pang artista. Ang gusto lang ako. Sige. So ang imong kabulo ko sa imong real name Duraday. Wala ka? Duraday. Di oy Gabi. Kuha na lang Bibang. Japon. Japon tayo piday ko. Unique lagi akong pangalan. Unique Japon. Try to ask someone ba sinay nakaila. Kuan ba kanang piling nako kay Nerninay. Imong pangalan. Dili. Nerninay. Dili pod. Blikam Flea. Di pod. Wala lagi na tanan dili lagi mo mag-guess akong pangalan. Jinker Morge Doodle. Yapon saya nga eh. Sige, anyways, dili na ta sa atong kuan, sa atong ABS-CBN Mobile, nag-hot seat Chai or hot seat Ehspep. Ang uban Ehspep. Ang uban Ehspep. Basta, ikaw na mong ginagi mo yung money. Sige. Yan sila yung mga pangutana din. I-compare ang first o ang second nga imong nakakiss. Kung asay mas taas. Ha? Huh? Compare daw ang first o ang second nga kisser. Asay mas taas. Meaning siguro longer nga nag-kiss mo. Second. Sa second. Okay. Sa first, smack ra to, no? Answer na ni, answer? Question, bagay ta or dili? From Ken. Bagay ta or dili? Sama na. Hindi, tao tayo. Tao. Hashtag hot seat step. Sa gugma, unsay imong ginagamit, heart or brain? And why? Ang sa love ko necessary ginagamit ang heart and brain. Usually, kauban din ako yung sometimes kay brain. Brain. So, nga ka na ang gamiton. Ang heart, always man na. Pero pag kuha na, di brain na. Di kung kabalo doangan na ka-heart, palugay Japon. Ba? Lagi. Laga na ego. Igna style ninyo. Siya kay, kabalo di na ganit seryoso. Bisag love pa niyo, so gamitan na din mo brain kay ka, masikitan. Lagi. Og unsa nga party sa lawas sa lalaki ang dali ra ka ma-attract? Ko. Dili ako. Sa? Chest. Ha? Chest? Mag-gym na ko ani mag-gym. Kinsa imong pilion kadtong boy nga gwapo pero maot og batasan o walay respeto? Or katong boy nga pangit pero tiyada og batasan og naa pa di respeto sa imong naop.
Chay. Again, unsay imong gusto katong gwapo nga maot batasan di walay respeto sa family or pangit siya pero tsada og batasan og nay respeto sa family? So, reglisod yun na, okay? So, dili kay ka mahilig og kanang pangit yun. Dili po ko gusto gwapo kapag kayo. Dili na pong kaganahan og gwapo kaayo nga way batasan. Okay. Kasi niya. So, naragin na siya sa kanang arangon pero nice og batasan. Oo. Yes, yun na guys, nasa middle siya. Middle lang. Good evening, Master Popi. Chay, akong hot seat question tinuod ba katong first time pa nimo ang kasakit mo abot og isa ka bulan? Ay ha maulian? Ang kasakit sa kan dali ron pero ang kasayang dugay din mo kay lifetime nila. Then dali ra mga pila ra 3 days. Depende na siguro kung ikapila ka dito. Pila ang? Kasama ka. Sorry, Ba? Okay, unsay imong ganahan sa usa ka guy? Guwapo pero less performance or medyo may kapangitan pero great performance? Middle. Middle performance. Middle nature. Hot seat Chay, unsay lami sa imo na lalaki, macho o murag pison og lawas? Sama pag kugamate kung macho or unsang. Dili gyapon mo matter. Wala yun. Basta maka-attract lang sa imo ang chest, pero kung walay chest okay ra gyapon. Pero depende magud mo pud kayo maka-attract man tanan pero depende lang yun kung unsa bitaw yun. Depende sa packaging. Nana. Wala man na yung okay. Hot seat Ehspep. Mahal ko or mahal ako? Asa yung pilion? Mahal ko or mahal ako? Mahal ako. Mahal ka. Mas dali manggol ko ma-turn on sa lalaki na love ko kung sa bulak pa ko kay effort is the key. Kaya lang man ako ang galab di ko gusto, di ba? Pero basta na effort, bahalag layo pa na napanas lagindingan ng effort sus adto. Oh no. Hot seat Ehspep si MC ni para sa imo unsay maka-turn on sa lalaki? Unsay maka-turn on sa unsa may pasabot ani? Unsay maka-turn on sa amo nga mga lalaki? No? Mo siguro ni ina yung pasabot, no? Gani, batasan. Sa Attitude. sa imong pagtuo, unsay maka-turn on sa among mga lalaki? Humbag to? Dili ba? Attitude. Di ba naman mi ma-turn on, kami mga lalaki ma-turn on man mi. Oo. Sa imong pagtan-aw, sa imong kuan, unsay ganahan namo nga maka-turn on sa amo? Bali, sa makatulong niya sa babae. Kung kwan lang kay, sa lalaki maka-turn on kay kwan. Attitude man siguro o kanang dili over na pud ka party people. People pa rin. Pero dili na totally over na gid kayo. So, feeling nimo muna yung maka-attract sa lalaki. Oo. Karang babaeng medyo Na masaligan pud bitaw. Dili over party girl. Kanang bali masabay nimo kung unsa ka, ma-fix mong batasan ka. Kabalo mo party, kabalo mo kuan pod, no? Makisabay nga girl. Unsay iyang FB Master Pops? Pwede ba? Sige. Pwede ba may bawan imong FB nila? Sige, pwede. Unsay lang i-type? Ehspep Aranas, bali. EHSPEP Aranas.
EHSPEP. EEP. Itong kanta bitaw nga, I have a pen, PEP. EHSPEP. I have a pen. I have an apple. Apple pen. Kung ano, gusto mo guest, si Misaya. Gusto siya mo guest, Dani. Gusto siya mo sunod sa imo, Ehspep. Go. Para ma-feeling mo sa ka-pressure. Pressure di ay? Ka-pressure, oy. Oh, my God. Manggawa sa pag tinaguan. Alalalalalalalala. Ayaw lagi na taguy ba? Dapat ito naman sekreto. Ayaw lagi taguy ba? Where ka first nakatry and what position? Where? So, it's a place. Then the position. Pwede. Gusto, eh? Pass? Pass. Last two. Unsay pilion, taas nga gamay or mubo nga dako? Middle. Middle. Sa middle, eh. Wala Sige pa lang sa siya, middle. middle. Okay lang. Pagdala kutsilyo, permi, sige lang kag middle. Basta ka lang. Okay lang. Wala man nag-matter. Ito, hot seat chai. Pwede ako na ng imong panty nga gisuot karon? Sige ah. Ibaligya pa na dito kayo kay. Iprenda pa. Ano siya? Siya na lang daw. Sa iya na lang daw iprenda. Okay na. Manatabi. Oy, unsay vital stats nimo? Vital stats. 35, 24, 37. 35. 37. 35, 20. OMG! Ayun, nag-imagine na. Okay, mana. Wala. Diretso na ta sa atong final round. Kaya hapit na makalas 11. This is the final round. Ako nang i-play ang ruleta for the hard round. Top. Unsay imong gabuhaton kung lisod siya ipasulod? Water. Water. Water? Oh. Bas on. Siguro. Okay. Pero water imong gamiton. Oo. Mineral? Siguro. Mineral. Day hapdos. Flavor. Second hard question nimo. Top. Day. Kwan chay kaning i-describe sa amo karon ang wet dream nga imong na-experience. I-describe na ko Describe ang wet dream nga imong na-experience. Unsay setting ani namo sa langit? Or nasa paradise. Paradise. So beach. Dayon. With a guy na Kaila nimo? Hat. Dili. Dili to nimo kaila. So nikalit lang ana. Oo, hat na yun. Tan. Naka-shades. Oo, ina na. Tapos? Surfer guy. Ha? Tapos. Dayon. Hat. Dayon. Sexy daw ko. Duko char lang. Ni dool di ay. Doon din. Nakigila-ila din. Ay. Tapos. Ano na to eh? Mora? Wala ni gunit diha way mangingan.
Wala. Muna dayon to sa pagkuan nimo wet dream na dayon. Lord. Tawagan na to balik kay interesado kay kumakabalo. So muna dayon to na pagmata nimo muna dayon? Wala mo ko expect di ko na pero Pero wet dream na gid, wet na gid ay. wala pag nag-wet to. Wala. Ingon mong ko Dili ako. ko na. Talidad. So wala pa ka naka-experience ani? Pero inasa lang hapit na pero. Hapit na. So mo nagkuba-kuba lang ka pag mata nimo. Ayay. Sige na lang na day. Sige, Chai. Ito na ang third hard question. Stop. What is the first name? Mag-mention ka og ngalan, basta wala na apelyido. Mag-mention ka og ngalan sa pinakauna nga tao. Ano na lang? Ngalan. Kaya na may gibutan din ni how did it feel? Pinakauna nga tao nga naggunit. Ana. How did it feel? Hindi na ako mag-venture nag-name. Dili, mag-mention ka, pero ako lang itong giluwit. Na ako ang feeling. How did it feel? Heaven, okay. So, ang name na lang sa tao ang among giulat. Name, dili the full name, but just the name. Kung yung kag, like, Popi, sa kadagan Popi, ako na ba? Pero kung Romel yung ingon, example, dagan ba sa Romel, so di na mailhan. Ha? Jan. Ian? Jan. Jan! Diba? Honest? Anes. Yeah! Okay, so, simple na. Dagang kay Jan sa kalibutan. Jan, di ay. Jan, ikaw na! Heaven daw, Jan, heaven. Heaven by your side. Sige. Ito na ang, unsa naman ni? Fifth hard question. Question. Galawayan nimo dili. Ang kato. Dili. Dili. Diretso na. Depende. Depende kung Depende ko. Unsa? depende kung night time. Okay. Okay, that's fine. Okay. 17 years old, natulog naman ka na and below. No, pa na Wala, sila. Dapat wala, ha? Sixth question. Fill in the blanks. Tsada kaayo himas-himason ang blank sa lalaki. Tiyan. Yan. Is your final answer? Tiyan is wrong. Okay. Dito na sa seventh hard question. Ito. What is your nastiest, most X-rated fantasy? Sampal sa mga fantasy. Fantasy, sexual, X-rated, nga fantasy. Di ba? Nakakita na makakag-X siguro. X? Kita tawag X? Kanang porn. Gawgi ko. Pero what is your fantasy? Nga mahitabo sa imo nga imong nakit-an diha sa baka na. Dili mo kailangan awakan yung... Dili kailangan awaton, but what is your most? Diba? Para sa ako, 2 ka babae, threesome, ganon. Oh!
kailangan nga mahitabo? Romantic? So never pa ka naka-romantic? Huwag ka ng romantic. Romantic good ka ng with set up, with play. Pero atong istoryanda ni kay X-rated man. Wala. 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 Yes. Kana na lang kuan, what if ka nang dako kaayo? Ako kayo? Kana, pwede ra. Pwede na? Pwede na siguro? Sige. Ay, kana mga tutoy mo lang. Sige na, ito na ang ating 8 hard question. Ganan kag hard? Pwede. Ito na, 8. Top. Allah. Describe the perfect oral sex. Wala. Hindi ko... Hindi na dyan. Dili siya sa imo. Wala. Hindi po ko ganun. Wala ingana. Wala. Ninigid ko. No, perfect. Skip it. Dapat skip. Ayaw. Kanya na. Ilanid na. Okay. No problem. We respect that. Ito na ang 9th hard question. Asa naman eh? Top. Okay. Sa upat ka choices, asa ka ani most likely nga magawas? Kanang magawas ba? Kanang kailangan din. Asa ka ani nga choices? Letter A, penetration. Letter B, oral. Piling na ako, dinini mo crush. Letter C, M. Kanang mag-M. Or letter D, kanang porsigido. Letter D. So meaning, kanunay. Basta kanunay. Mas diha ka mag-orgasm. Alright. So, last question na natin! Top. Here we go. Unsay kasagara ninyo nga ginatrapo? Tissue? Tissue! The tissue girl, right? Kailan sa mo, ay, ikaw, what's your name gani? Tissue girl, Halisa. Yeah, ladies and gentlemen, Ehspep, Aranas, Chai, Tissue girl, whichever way you call her. Ganaw managyan niya. Walay pas-pas, mga kamamilya. MG. Dagan salamat sa imong... Lisod. Lisod lang. Tawag sa ko balik ha kay makuan ako. Tawag lang ko balik. Okay. And... Are we back? Okay. Dagan salamat. Unsay pinakalisod nimo nga giansiran? Pinakalisod kay kanan mo lagi sud ikin mo man gito. Go man ka sa challenge. Yes na lang. Yeah, dagan man kayo ang nakuan pod. Nalipay and nag-enjoy sa atong time karon. But then there you go, for fun raman sa niato, wag masyadong magseryoso yung iba diyan. Sani, ayaw ko niyo po, bakit ko din my God. Nag-react na sabi niya, play safe man kay siya, oy. Gusto na lang itudo-tudo, gano'n ba dahil magbuot dahil mo? Hindi na, this my year own. Yeah.
Tell all, oy. Kaayo, oy, ampeg. Very conservative gidaw ka. Dapat gidaw i-tell everything. Hindi man kailangan. Kailangan sa own privacy. Lagi. May nang gani. Pasalamat gani mo nga nag-guest siya, no? Salamat kayo sa imong kuan. And because of that, Pak Ganern, ako na lang mo basa sa imo. Pak Ganern, kineri mo, you survive more sa gabi, Thursday Tambayan, kauban si Master Popi. Who's next? Now, who's next sa imong mga barkada? Sunshine, Donabel Alaba. Whoa! Friend, siguro mga 5 years. Ayaw. Mapinsa siya. Lain na lang. Bayot. Jeho. Si? Jeho de la Victoria. Sige, i-send sa ako ang iyang profile kay aktong pangulitaw. Yeah. I-send sa ako. Boy na something action lang. Go ba siya? Ayan. Sige, i-greet na imo mga friends kay ganina sila nagulat ba? Sige, go. You have your time. Go. Hi kang Christian Hans Quintino. Tapos kay Roland Russell. John Saturday, imong gwapo nga amigo. Kalimpite. Christine Abot. Janica R. Carl Dazon, Patty Erlandres, Daniel Taguba, Atikat, and Kuya Dodong, then Alfonso Carias, sing niya din, please. Pwede magpag-read COC Criminology Class 2018, Maragtas from Criminology Intern, kaya thanks. Tapos, wait lang. Og kang Kehans, Cody, Kyle Rhodes, Emily Mutia, Von Joshua Solcides, John Burt, Ben Rigoliano, DJ Piator, Sarah Kate M. Katakutan, Alice Mage, James Dayon kang Earl Ching o sa iyang girlfriend na si Jessa, o kay Christine at Eva, then sa mga taga-Liceo, o takong uyab na aha ng mga anak ko karon. Butang wala ka nag-text. Ayay! Kasi nakaulit na baka. Hala. O sa mga nagdula there of Dota, hi guys. Ayun. Maraman. O sa ako mga kuya na photographer, sir, kaya RJ, Yanyes, kaya Abel, Sir Mars, o tanan photographer sa Cagayan de Oro. I salute you guys. Yeah. I-contact lang ninyo siya guys kung kailangan ninyo siya guys. Ehspep Aranas on Facebook. Instagram ni mo? Instagram, just follow me, Shy Love. Shy Love. Sa spelling? Shy of Love. SHY. Love na yun. Walay space. Walay underscore. Wala space. Okay. That's it. It's the yun. Nayuban da ni kuan kaning ingon sila nga kuan man kanang wala minalingaw sa iya kay kuan man kanang gusto nila mo guys, pa sorry pero respect lang ta kay there's a lot of privacy na kailangan po nato dili na need i-share kay hindi naman sa mga bata na kailangan pa nato ipantanan-tanan as long as nag-share ko about sa kuha okay na yung balance keep na ilang nga manyakis kay mo gingnan sila be kind to girls inaunsa naman mo pero kung kamo ang nasa position siguro depende na natin kung lalaki ka okay ra siguro anak garbo ni pero babae lisod kayo dapat imo ikontanan din tama eskwela ko pud ka din
Di ba guys? Oh, understand mo na tayo. Grabe naman, bright naman kayo, di ba? Pero, hatsit na po ko balik. Then, ka nang okay na ko, settle na ko. Ayan! Yes? Yan, so nagpuhon. Promise? Naka-record na ba ni? Mark, Kay Mark words yun. Ako nang i-record. I-copy na ako. Baligyan ako diya sa Divisoria. Ako nang i-upload sa YouTube oh, sige. Sige, Pangina ako kayo. Ako kabalon sa kumang pagtubag. Kaya Oo. nagkakatense ko. Tama. Salamat kayo sa Di imong ba ba sinanginaw po ako family or kinsa ba dira? Sige, salamat sa imong time and we appreciate nga imong kuha na mong invitation. Always lang mi dani para sa inyo dani MOR ha. Support mi sa inyo. Ay, magkuhan ko guys, please support kang Sunshine the Nadaralaba for Miss Cagayan PR na representative. Igagaw na ko na. Mo guys, kay Siyempre. basta all support ka. Gusto mag-support, willing mag-support, will support that. Let's support him. Her. Kana siya, actually, igagaw mi ana and then kung gusto mo mag-support, ing na lang ko ninyo. Narasa ako ihatag ang mga donations. Donation. Excited kay ko. Kay na ako mga kaila diya sa mga bago karon nga mga moapil sa pageant. Support ta guys kay Moral. Kung ano ko, feel na ko karon na pageant for a challenge dito para sa mga ni-appeal kay Nga Moral. wala man ka ni-appeal. Wala po ko'y plano pa dahil sa mga. Nagula. Ako ko sa fan. Pagod ako plano ng mga pageant. Next year na lang, pwede pa. Dili pa karon dili. Wala din plano po. So, unsa day mong focus karon? Mahuman og school. Hopefully soon makagraduate na. Yeah, very good. Ako, God bless na lang sa imong mga endeavors in life and sana mas ma-bless pa ka and sana mas mo hotter pa gyud ang inyong relationship. Sa imong boyfriend para forever na gyud na, ha? Okay, thank you. Yes, salamat. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Yeah. Aranas. Otherwise known as Chai. Grabe good. Alam mo guys, dili man nato ni kailangan nga i-push good sila, no? Kung unsay lang ma-answer mo, nang okay ra gid sa ato, guys. I-push yung mga girls. Dapat, huwag kayong maging, huwag niyo ilabas yung mga pagiging manyakis natin. Kalma lang, sis naman. Okay, ako, satisfied ko. So, happy ba mo? Make sure nga happy mo. We'll see. Isa na po na nga itong i-hot seat dani sa MOR. Thursday Tambayan. Thank you so much sa inyong tanan. For that. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang comment. Sa mga single ladies, single moms out there, taas mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok, be. Okay? Ready na? Kiss ko. Pa? Manay, grabe sa kay ka. Di naman sa kakaulat. Ay, ugman na lang. Ugman na lang, baby ba? Sige na, please. Please. Ano nga? 11:30 na. Here's my last song. Only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. Wanna give you love. Come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save
hope is gone. Just run into my arms. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. I'm only one call away. Sumabay, sumunod sa tunog ng summer. Tara na, halika na, mga kamorkada. Pinangiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Oh, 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 my only radio. Oh, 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 summer pa more. Oh, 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 my only radio. Oh, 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 summer pa more. Ito ang summer ng Bidang Kamorkada sa Cagayan de Oro. Summer Saya is MOR 91.9. My only radio, M.O.R. MOR My only radio. proudly presents Dear MOR. My only radio. Ang mga kwento ng puso mo. Sige pa, ihilig lang, ipagawas lang ang imong gibati. Kay narako diri, mamina ko pa'y kay gumagagi. Wag kay pagki, sakit-sakit lang sa gibati. Unsa may hinungdan atong istoryahan. Ito ang My Only Radio at ang pinapakinggan nyo ay Dear MOR. My only radio, gugma pa more. Kay gugma lagi. Magbabalik ang Dear MOR pagkalipas ng ilang Nakakaiyak, nakakakilig. nakakatawa, nakaka-inlove. Dear MOR with Popoy and Hasmi. Dear MOR. Hashtag Dear MOR Transformation. Dear MOR, magandang araw sa inyo, Popoy at Asmin. At hello na rin sa lahat ng staff na bumubuo ng inyong programa. Ako si Gino, isang working student dito sa Las Piñas. Napasulat po ako sa inyo kasi sabi ng mga kaibigan ko, pwedeng-pwede raw i-Dear MOR ang naging karanasan ko. Meron po kasi akong komplikadong pamilya, Popoy at Asmin. Nakatira ako dati sa isang maliit pero may kagandahang bahay kasama ang nanay at ang tatay ko. 3 lamang kami sa pamilya. Pero sa maniwala kayo sa hindi, Popoy at Hasmin, wala sana silang balak mag-anak. Masyado kasing dedicated sa mga karir nila ang mga magulang ko. Kaya isa lamang akong lumalabas na aksidente. Okay naman ang naging buhay namin. Hindi sila ang pinaka-the best na magulang pero wala namang kaming naging malaking problema. Puwera na lang pagtungtong ko ng high school. Nagkaroon ng sakit ang nanay ko. At sa edad na 50, nasa early stage na siya ng Alzheimer's disease. Bukod doon ay nagkaroon din siya ng depression. Kaya naging napakahirap tumira kasama siya.
Kung ano-ano ang mga kawirduhan at nakakahiyang bagay ang pinaggagawa ni nanay. Kaya naman sa paglipas ng mga taon, ay walang araw na hindi nag-aaway sina nanay at tatay. Ako naman ay walang pake. Barkada, basketball at computer games lang ang inaatupag ko. Natutunan ko kasi na wag nang makialam para hindi ako madamay. Kaya lahat ng sakit ng ulo, si tatay na ang sumasalo. Hanggang isang araw. Ang sakit ng binti ko. Gino, halika na! Sige, out muna ako. Kayo muna. Hina mo na sa basketball ah! Tagal ko rin hindi nakapaglaro eh. Gina, balik ka na. Pahinga lang ako. Okay. Pagod. Nasaan na ba yung cellphone ko? Wow, 12 missed calls? Sino? Si Mama, tsaka si Gabi. Mga babae talaga. Gino! Gino! Ayan na po. Andito ka lang pala. Bakit hindi mo sinasagot yung tawag ko? Hindi ba obvious? Naglalaro ako ng basketball. Halika na! Umuwi na tayo sa inyo. Kailangan ka na ng nanay mo. Hindi mo raw sinasagot yung tawag niya, kaya pati tuloy sa akin, napatawag na rin. Halika na. Umuwi ka na. Ngayon na. Ayoko. Gino, kailangan ka ng nanay mo. Nagkaaway lang sila ng tatay ko eh. Eh di mas lalong dapat ka umuwi. Eh ano naman magagawa ko? Pigilan sila. Baka naman kasi may emergency. Kung may emergency, tatawag sila sa ospital o sa pulis, hindi sa akin. Gino, ano ka ba? Kathy, pwede ba? Ikaw na lang ang pumunta sa amin kung gusto mo. Gino, please. Ayoko, may lakad pa ako. Saan ka pupunta, Gino? Gino! Alas 9 na. Siguro naman tapos na sila mag-away. Hindi pwede. Ayoko. Dito ka lang. Hindi ka pwedeng umalis. Pagod na ako sa'yo, Marlena! Anak nang hindi pa rin Ubus tapos. na pasensya ko! Hindi na kita maintindihan! Hindi ko na kaya! Pero bagong kasal lang tayo, Nestor. Marlena! 20 taon na tayo nagsasama! Bakit mo ko iiwan? Hay! Ewan ko sa'yo! Ayoko. Hindi ka aalis. Dito ka lang. Dito ka lang. Ayoko. Iwan mo nga ako! Bumitaw ka, Marlena! Umalis ka sa harap ko! Tay? Tay, ano nangyayari? Gino! Dali mo tong bag ko! Labas mo sa gate! Tay, teka. Ano to? Saan ka pupunta? Alis! Bakit? Hindi ko na kayang nanay mo! Tay, teka lang. Dali na! Ilabas mo na tong maleta ko! Tay! Dalian mo! Nestor! Nestor! Tay! Halika na sa labas, Gino! Bilis! Tay, saan ka pa pupunta? Gano'n ka katagal mawawala? Kailan ka babalik, Tay? Di na ako babalik, Gino! Teka, Tay! Huwag naman ganyan! Gino, wag mo akong pigilan! Masasapak kita! Teka nga, Tay! Tay, paano ako? Iiwan mo ako dito? Kasama si nanay? Tay, paano? Hindi ko kaya yon. Tay! Hindi kita pwedeng isama, Gino. Tay, paano nga? Hindi ko kaya na mag-isa. Ayoko, Tay. Tay, isama mo ko. Isama mo ko. Huwag mo akong iiwan dito kay nanay. Isa lang sa atin ang pwedeng makaalis sa impyernong bahay na to, Gino. Isa lang! Tay. Alagaan mong nanay mo. Tay! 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 Nestor! Umaga na.
Hindi ko man lang namalayan. Nestor! Nestor! Nagugutom na ako! Aga-aga. Nestor! Ay, puwisit naman oh. Nestor! Nasaan ka? Nasaan ka? Nasaan ka?